Hello guys! Magandang araw! Magandang tanghali na pala. It's magto-12 na dito sa amin. Sa amin talaga. Magto-12 na ngayon ng tanghali. Nagsasayang ako dito sa kahoy. Kasi yung gatong namin nung nakaraan, halos isang buwan at kalahati lang guys. Nagtaka ako kasi nung nakaraan, ang tagal nun maubos, aabutin ng halos 2 buwan, mahigit 3 buwan. Pero ngayon, isang buwan at kalahati lang. So nagtaka ako. Sabi ko, grabe, grabe yung gamit natin ngayon sa gasula. Ang bilis maubos, so kailangan natin magtipid. Dito muna tayo magsasaing lagi sa kahoy. Tsaka yung mga painit ng tubig dito na din. So yung ulam doon at mabilis-bilis naman siyang lutuin para makatipid-tipid tayo, no. Hinihingal ako. Gusto kong pumunta ng bayan sa Naga sana. Pero saka na lang pagka 6 months na yung tiyan ko kasi kailangan ko magpa-ultrasound. And yung ultrasound na yung kailangan ko siyang dalhin sa SS para mag-file ako ng maternity ko. And wala akong hulog sa SS ng ilang buwan na. March yung huli kong hulog or April yata. So April, May, June, July, August, 5 months na akong walang hulog. So kailangan ko siyang hulugan. Kailangan ko pumunta talaga ng bayan and may sadya din ako doon. Meron sa ating mag-i-sponsor ng cellphone. Pero kailangan ko munang magtingin ng mga prices ng Samsung na phone sa Naga. So kailangan ko pumunta pero hindi ko pa sure kung kailan. Basta bahala na. Natatakot kasi ako na pumunta kasi nga madami ng COVID ngayon sa Naga. Tapos syempre, alam mo yun, yung alalang-alala ka sa sarili mo. Lalo buntis pa naman ako. So ayun, takot akong pumunta doon. So baka makisuyo na lang muna ako ngayon ng about sa phone. So doon sa nag-i-sponsor ng phone ko, thank you so much. And hindi pa ako makapunta talaga ng bayan. Natatakot talaga ako na sa COVID na yan. Lalo na ngayon na sobrang dumami na. Nagulat ako doon sa sa Facebook, yung COVID na sa 100,000 na pala, mahigit. Hindi kasi ako guys nagpe-Facebook na, and yung Instagram ko wala na rin. So wala na lahat. Facebook page, nag-check lang ako ng mga messages. Tsaka YouTube. Ayun lang, wala na akong social media life, wala na yan. Kasi nga nandun yung sa isa kong phone na nasira noon. Sa Samsung, nandun yung Instagram, yung lahat nandun, yung mga social media. Ngayon na nasira yung phone, wala na lahat din. Kaya ayun, Facebook page na lang, Joanna Pot Vlogs. Ayun na lang yung aking ngayon. Chine-check lagi. Ang dami na talagang COVID. Buti na lang nakauwi na talaga kami nung June. Kasi nag-lockdown na doon sa pinanggalingan namin sa Louisiana. Nag-lockdown na siya guys kasi sobrang dami na din nagka-COVID sa kanila. Noon 2 lang, ngayon 4 na. So baka sa mga susunod dadami pa yan. And sa Laguna, sobrang dami na rin ng may COVID sa mga company na mga pinagtatrabahuhan. Kaya cancel na rin yung pagluwas ng asawa ko. Hindi na rin siya makakapag-work ngayon kasi ganyan nga, lockdown doon, cancel na rin yung mga trabaho. So paano na yan? Dito na lang muna kami. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo, tipid-tipid para makaraos tayo sa araw-araw, ganyan. And ito, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-YouTube. And makakabili na rin naman tayo ng phone, so baka makapagdire-diretso na tayo ng pag-vlog. And thank you sa inyo, kasi dahil sa inyo yan, nanonood kayo, hindi kayo nag-skip ng ads, kaya may kinikita tayo kahit papaano, mayroon tayong pangtawid sa araw-araw. So thank you sa inyong lahat. At dun sa mga nag-i-sponsor, thank you din sa inyong lahat. Alam niya ng Diyos kung how much I am thankful. So si Lord na yung bahala sa inyo. So ayun, nagsasaing ako. And ang ulam namin ngayon ay langka na may papaya. Mamaya dito rin yung magluluto. Dadali ni Umbo, yung kapatid ko na nakatira dito sa bahay na to. Ayan. Sobrang sobrang liwanag ng phone na to. Maaraw kasi ngayon guys, which is good para hindi na maputik yung baba. Puro na lang putik. Maputik at ulan ng ulan. Oo, malalaglagan niya ng alikabok. Ay, ng kahoy-kahoy. Ito na yung ating langka. Isang sardinas, dagdagan natin yan ng isa pa. Tapos, ang apoy puro usok. Hindi apoy usok. Maluluto yan sa usok. Ayan, kung luto na yung sinaing natin. Luto na. Yung ulam hindi pa yata.
nilagyan namin ng ano to, papaya para dumami kasi kukulangin. Lahat kami buong barangay kasi ito ulam namin. Ay ko, ang usok. Buong barangay ito guys. Buong village. Harap. Maparami naman kain. Sa daon ulit tayo kakain. Ay, may bagong aso. Katingin nga na bagong aso. Mamamatay yan. Lagi niyong karga. Kawawa naman. Ano pangalan yan? May bagong aso. Ito yan ganyan natuta. Tulog lang yan ng tulog. Kaya kailangan hindi nyo ginagalaw yan para matulog ng matulog para lumaki. Hindi karga-karga lagi. Nako. Pinakuloan ko ulit dito kasi parang hindi ko trip yung lasa. So, alam niyo kung anong pampasarap ng langka. Asukal. Lagyan mo ng asukal kaunti. Yan yung pampasarap niya. Haluin. Nilalagay ang pagluto na lahat. Hindi yung niluluto pa lang. Dapat yung pagluto na. Yung kakain na. Yummers na. Diba? Sa'yo eh. Tapos nagmamantika. Yan oh. Sarap. Kain na, kain na. Sa dahon ulit tayo kakain. Ano ba yan? Tsura pangit. Kain. Double fight na naman kamo dyan. Budol fight. Kain tayo. Pagkatapos kumain kanina guys, punta na naman ako sa kapitbahay. Pagkatapos kumain kanina, nalobat yung cellphone natin. Hindi ko alam, hindi ko na-charge kagabi. Kaya nalobat. So, chinarge ko to. And ngayon, last stress na ng hapon na full charge. And natulog na lang ako. So, wala tayong vlog kanina. Tapos kumain. Natulog kami. Yung mga bata, laro dito. Wala nang ginawa ko, hindi maglaro. Huwag buhatin ng buhatin, sabi yung aso. Hindi talaga kayo nakikinig. Mamatay ng maaga yan. Huwag niyong buhatin ng buhatin. Tapos, kanina, nandito ako sa bahay nila. Umboy. And then, sabi ni Umboy, bakit daw, may nag-comment daw pala, nabasa niya. Kasi ako guys, yung lahat ng mga kapatid ko nanonood dyan ng ads. Hindi talaga yung mismong vlog ko, no? Yung ads talaga yung pinapanood ng mga yan. As in, very supportive yung mga kapatid ko na yan. Yung mga kapatid ko sa ibang bansa, yung dalawa, yung mga kapatid ko dito, kung saan sila nag-send pa yan doon sa GC namin na magkakapatid na nanonood sila. Tapos hindi sila nag-skip ng ads. Ganyan yung mga yung ka-supportive. And then, kagabi, nagbasa ng comment yung isa kong kapatid ito, si Umboy. Sabi niya, may nag-comment doon sa sa vlog mo nung birthday ni Jillian, nung nakaraang araw yata yun. Sabi ay bakit daw si Kiel, abuti pa daw si Jillian hinahandaan, si Kiel daw walang handa. Oo nga naman, sabi ko na nasa isip ko na may magko-comment ng ganun kasi nung kay Kiel, wala din kaming vlog nun. And wala talaga guys akong planong maganda, 'di ba nga sa akin? Ako nga 30. Hindi nga daw tong ito, be. Umiyak yung aso. Ha? Yung ako nga 30th birthday ko guys, ha. Hindi ako naghanda kahit wala, as in. Wala nga po sa Facebook, wala kahit hindi ako nag-Facebook, wala kahit basta nakaraos lang yung isang araw, ganun lang. Hindi ako naghanda kasi wala talaga akong plano na maghanda. Ako, si Kiel, si asawa ko, si Jillian, wala akong plano guys. So yung handaan ni Jillian, biglaan lang yun na naisipan ng papa niya. Halimbawa, ngayong araw, birthday na ni Jillian, sabi niya, magpabili ka ng pansit, magpansit tayo. Tapos, si Ate Helen naman, biglaan na magbibigay daw siya ng cake. Yun na nga lang sana, yung handa namin. Bigla naman na, nung nagpabili siya ng papansitin, nagpabili si Ate Nene, yung hipag ko ng mga sinukmani na gagawin, So, dumami yung handa namin, na hindi naman namin inaasahan sana, na merienda lang sana yun namin, ng hapon na yun, para wala lang, para makaraos lang. Kasi 7th birthday guys ni Jillian. So si Kiel, may handa din siya ng 7th birthday niya. Dito, nasa ibang bansa ako noon. Bongga rin yung handa niya. Tapos pinapunta ko mga kaklase niya noon. May mga lobo. Bongga rin yung 7th birthday niya guys. So don't worry. Every time na magbe-birthday si Kiel, pinaghahandaan ko. Pero this time talaga, sabi ko, walang maghahanda kahit sino. Kasi marami tayong gastusan, yung bahay. Ito namang si Papa ni Jillian.
siya daw ang bibili. So, may pera daw siya. Siya daw bibili ng handa ni Jillian. So, ayun, nagkahanda si Jillian ng biglaan. Tapos, dumami pa. So, hindi naman guys, wag nyo isipin lagi na parang, lamang yung isa dun sa isa. Kasi ako, as a mother, nasasaktan ako pag ganun yung nakikita ko na comment. Kasi, pareho lang pantayan para sa akin yung dalawa. Yung dalawa na yan. And wag nyo rin sabihin na buti pa si Jillian may papa. Wala naman akong magagawa kung ganun yung nangyari sa amin ng papa ni Kiel. And ganito din yung sitwasyon namin ng papa ni Jillian ngayon. So, okay naman. Don't worry about us. Don't worry about the children. Huwag kayong mag-alala doon sa dalawa. Okay kami, guys. Ganyan lang yung nakikita nyo sa vlog. Nag-iisip lang kayo ng kung ano-ano. Pero okay lang kami. Don't worry. Ano po? So, hindi man siya nagkahanda ngayon. Meron din naman siyang handa nung mga nakaraan na si Jillian ay wala. Walang handa si Jillian. Si Kiel naman yung meron. So, hindi naman yan tawag dun, wala kaming pinapaboran. So, ayun lang. Yung sabihin ko dun sa nag-comment. Yung mga kapatid ko kasi masyadong sabi niya, huy, may nag-comment sa'yo Si Kiel daw, ganito, ganyan. So, okay na yun. Na-explain ko na So, ayun yung asong bago nang gigigil ako. Ang cute-cute, Ang cute-cute naman ng bahay. Talaga nagigigil talaga ako dyan. Ang dami na naming aso, no? So, alas 3 na ngayon ng hapon. Di ko alam kung ano merienda namin. Baka na lang ako, ribisco. Tsaka magkakape ako. Pwede pa naman ang kape sa akin, guys. Basta wag lang marami. Once a day, pwede pa yun. Tsaka sa umaga, nag-aanmam ako yung pangbuntis. So, okay lang yun. And, yung hipag ko, nagpunta sa Naga. Teka, magtitimpla na tayo ng kape. Yung hipag ko, yung mama ni RR. Ayan, mama niya. Yung asawa ni Inchik, na kapatid ko nakatira sa kabila, yung may babuyan. Nagpunta siya sa Naga ngayon, pinatingnan ko na yung mga prices ng phone. And, nakakita na ako doon na mga pwede rin pang vlog, nasa 128 GB siya. And, ayun, mamaya, titingnan natin kung alin doon ang magugustuhan nung sponsor natin sa phone, kung alin yun ang bibilihin niya. So, hopefully, next week, may phone na tayo. Pero ayoko pa rin pumunta ng Naga. Papabiling ko na lang yung hipag ko kasi nagbabiyahe naman yung asawa niya, 'di ba? Driver ng jeep yung kapatid ko. So, papupuntahin natin sa Naga. Yun na lang pagbibilhin natin kasi delikado daw talaga sa Naga ngayon. Maraming may COVID. Merienda. Kopi. Kaping walang halong gatas at coffee mate yan. Kopi lang talaga. Tsaka itong biscuit. Tara kain. Merienda. Uulan na naman, Dilim na naman. Lalaki ng bangus. 1 kilo up 3 pieces. 1 kilo to. Tapos ito yung amin. 1 peraso 50 pesos. Iihaw natin. Kasi hindi kami nakatikim ng birthday ni Jillian. Pinulutan kasi lahat. Kaya ngayon, iihaw kami ng para sa amin. So, 4 na piraso. Ngayon, ang gabi ulam natin. Lalagyan ng kamatis, luya. Ulam natin mamaya. First time na sarap ng panglampalaman sa bangus. Yun. Oh no, that's grabe siya. Stuck na pa. Yummy. Pakain sa pusa. Kung walang pusa, Ay, Tao muna, tao. walang tao, piling ko. Lutan. Sarap. Ala, isa pa lang yan. Wala na tayong pangpalaman. 4 pa yun. Kulang talaga mabakal pang kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon, guys. Grabe, hindi carry. 15 pesos, 6 na peraso. Ingkin mo yung Isa pa lang yun, Saan sa buwan? Ano ba yan? Ano yan? May mais. Aray ko, ano yung nagkakamangsa kong hamagan? Hamag talagang lawa yan. lang pala, no? Amoy kagat. Yo. Sabon. Tapos ko lang maligo. Gabi na. Alas 6 na ng hapon. Wala kaming kuryente ngayon. Mga maligo na rin kayo. Sino pang hindi naliligo sa inyo? Karigos na ko. Amay-amay. Hapon na. Nag-ano na kami nung ito yung iihawan natin nung bangus mamaya. Ayan. Muulan na naman. Walang tigil. Talagang rainy season na. Ayan. It's raining again. Ikaw, R, naligo ka na? Ang pogi ni R, Yeah. Ang pogi niya, no? Nasupog lagod. Ikaw, nagkarigos ka na?
Maligo na kayo, maligo na. Wala kaming kuryente. Tapos ang ingay na ng kapitbahay kasi nag-generator sila. Social. May generator. O, diba? Meron din dati dito sa kainan pero nasira yata yung panghila. Yung pangbuhay dun sa generator kaya hindi na ginagamit. Walang maingay. Kung meron pa dyan, di tatlo na yung maingay. Kasi may kainan pa rin sa kabila. Tapos kainan dito, tapos sa likod namin. O, paikot sa amin ng may generator. Mabibingi ka talaga. Kanina pa yan nagpapaliyab. Dalawa na yan sila. Pero kanina pa yan. Ngayon lang. Inabot na sila ng gabi para makapagpabaga ng pag-iihawan ng bangus. Diba? Nako, 6:30 na. Wala pa tayong ulam. Magbaga ka na. Nilagyan nila ng, ano yan, bunot. Mga basa kasi yung uling eh. Umulan kasi. Pangit yung mga uling, malamig. Yan na, okay na yan. Tuloy-tuloy na yan. Inabot na tayo ng gabi, guys. End ko na yung vlog dito. Kasi madilim na. Hindi na rin naman tayo makakapag-vlog. Wala din kaming kuryente. Walang ilaw sa loob. So, end na natin yung vlog. Wala dito yung mga bata. Ingay ng kalsada. Wala dito yung mga bata. Ay, si Rara nandyan. Sumulpot. End ko na yung vlog. Walang magbababay. Kasi wala sila. So, thank you so much for watching and salamat po sa mga nagko-comment ng mapa good man yan or bad. At least nalalaman ko kung ano yung mga dapat kong i-correct and dapat kong, alam mo yun, i-adjust. Kasi syempre nasa public tayo. So, ayun. Kung ano man yung nasabi ko or may nasabi akong medyo hindi maganda, sorry. And sa mga nagko-comment, salamat doon sa mga ano nyo, mga napupunan nyo. Kasi at least, 'di ba? Nalalaman ko. So, ayun. Thank you and palike naman kung nagustuhan niyo yung vlog natin today. Don't forget to like and subscribe at pinutin yung notification bell. Baka hindi pa kayo nakapindot ng notification bell nyo para updated kayo sa susunod natin ng mga vlog. And wala tayong update sa bahay ngayon kasi hindi naman nagtrabaho yung aking husband. Nilagyan niya kasi ng mga ganyan. Yung kahoy-kahoy na yan. Ayan. Nilagyan niya. Tapos bukas, sa kanya lalagyan nung hollow block dyan. So, ito muna yung nilagay niya, yung mga tukod-tukod ba na tinatawag or patawid. Patawid yata yun. So, ayun, wala tayong update sa bahay. Bukas ulit. So, ayun, thank you again for watching. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. Sa loob, ano nang nangyari? Dilim na, oh. Nagbaga rin siya. Anong oras yan maluluto? Kanina pa siya dyan eh. Pero okay na. Medyo okay na. Kakain na rin tayo sa wakas.